Magandang umaga po sa inyong lahat ng mga tao dito sa buong mundo. Ako po ito si Missionary yung Diyos Dado si Healing Jr. The Missionary of the Master of the Universe, the Santissima Trinidad, God of all Gods, King of all Kings, Master of all Masters, Divine Master bin directly Senior King of all Kings, Master bin Barai Junior Divine Grand Master Ben Madron Eklio, the I. Pitsa 11 po ngayon buwan ng September 2020. Mga kapatid, naisalaysay ko na po sa inyo ang patungkol sa pinakaunang pulong, pinakaunang divine words o formula na inirelease ni Panginoong Divine Master Ruben Idira Icleo Senior noong 1962 doon sa Maloy, Bukid Bukidnon. Yun po talaga ang pinakauna mga kapatid. Bago ka pumasok sa asosasyon ng uh, PBMA Incorporated, bago ka pumasok sa asosasyon ng Rubinian International Incorporated, ay eh dadaanan mo talaga yan. Kailangan magkakaroon ka ng uh, isang formula para sa kaligtasan. Yung the revised Latin Rosary o yung dasal na ibibigay sa iyo para magigigang isang tunay na membro ng asosasyon ng Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated o Robinian International dahil ang Philippine Benevolent Missionaries Association Incorporated ay hanggang 19 ah, hanggang 2015 lang po 'yon mga kapatid. At ang magpatuloy diyan ay ang Robinian International Incorporated. Kaya mga kapatid, para maliwanagan kayo kung ano ba ang kahulugan ng Revised Latin Rosary ay sadya ko ko talagang ginagawa ang vlog na to para matutunan niyo kung ano bang kahulugan ng rosaryo na pinanghawakan niyo, tinanggap niyo. Tinanggap nyo ang isang bagay, tinanggap niyo ang isang bagay ngunit hindi niyo alam kung anong ibig sabihin nito. Malaking problema yan darating sa buhay mo dahil mayroon kang obligasyon. Mayroon kang obligasyon na dapat mong gampanan at ang nga obligasyon na yan ay ang ala ng umaga alas 6 ng hapon, alas 2.30 ng madaling araw, at sa alas 2.30 ng hapon. At pag hindi mo yan magagampanan, pag hindi mo yan magagampanan, ay buhay po ang kapalit niyan. Buhay niyo ang kapalit niyan. Ganyan. Dito talaga. Yan ang nangyayari ng mga membro ng PBMA Incorporated. Yan ang nangyayari ng mga membro ng Rubinian International Incorporated, nangadido po sila lahat. Nangadido po yung mga members na mga yun dahil sa kanilang pagpapabaya, sa obligasyon nila, sa isang bagay na tinanggap nila. Ngunit iwi na, la, ini, iwi na lang bahala. Iwi na lang halaga. Kaya yun ang nangyari. Hindi nagampanan ang obligasyon na nandun nakalagay sa mga oras na yun. Mas lalo na ngayon dahil ang obligasyon ngayon ay 81 mysteries na. Mabuti pa noon dahil ang obligasyon noon ay 9 mysteries lang. 9 mysteries lang ang obligasyon noon. Pero ngayon 81 mysteries na po. Binago na po ni Panginoong Divine Grandmaster Robin Madron Eclere First. Ngayon, itutuloy ko ang patungkol dyan. Nakasaad doon sa dedication ng revised Latin Lord Rosary, nakasaad doon na magrosaryo ako ng siyam kamisteryos. Ngayon, tanungin nyo ang sarili nyo. Ano ba yung nine mysteries? Naisalaysay ko na sa inyo kung ano yung nine mysteries. Ang nine mysteries ay ang ito. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo sa puwit, siyam dito sa ari. So alam nyo na ang nine mysteries. So ibig sabihin, nagdarasal ka ng siyam ka na nasa iyong Katawan pala, nasa iyong sarili. Ang dasal mo ay para sa iyong sarili. Ngayon, iaalay ko sa Santisima Trinidad. Iaalay mo sa, sa iyong Diyos. Iaalay mo sa iyong Diyos na Santisima Trinidad. Ngayon, tanong, sino ba ang Santisima Trinidad? Christian mark yan. Um, iaalay mo sa Santisima Trinidad. Ito. Ito. Iaalay mo sa Santisima Trinidad. Santisima Trinidad. Question mark yan, question mark, lagyan mo ng question mark, sino ba ang Santissima Trinidad? Ngayon, na-explain ko na sa inyo kung sino ang Santissima Trinidad. Tatlong pangalan yan, tatlong Rubin yan, tatlong Rubin, na isa lang ang pangalan. Rubin Icleo Sr., Rubin Icleo Jr., Rubin Icleo I. Na-isalaysay ko na yon sa inyo. Yung senior kasi, senior is R. Pag ikabalastik mo yan, ang is ay 1, ang R ay 9. So, equals 1 pa rin. Yung junior naman, Ruben Icleo Jr., yung is ay 1, yung R ay 9, ay yung G ay 1, yung R ay 9, equals 1 pa rin. So, ibig sabihin, si Ruben Icleo senior ay the first pa rin. Si Ruben Icleo Jr. ay the first pa rin. Si Ruben Icleo the first ay the first. So, ibig sabihin, tatlong Ruben, Naiisa, the first. Dahil pag sabihin mong Rubin, Lebor, Ecleo, the hindi na yan the first. Hindi na. Dahil the na eh, ang namarkan niya sa pangalan niya, nambirto na siya eh sa marka. So, sana naintindihan niyan. iaalay ko sa Santis, si kay hindi kasali si Master Rubin, Lebor, Ecleo, the second, Dyan. Hindi kasali. Dahil nga, second na ang numero niya second na, hindi siya first. So, hindi siya magiging kasali sa Santissima Trinidad. Dahil iba ang role ni Master Robin Libor Ecleo Iba kasi ang role niya. Kung napanood niyo yung, yung video ko doon sa Revelation chapter 7 verse 1 to 22, kung napanood niyo yan, yung nakita kong apat na anghel na katayo sa apat na sulok ng daigdig, yun yun, kasali si Master Robin Liber Ecleo doon. Dahil apat na anghel ay ang apat na rubin din yun. Mm. Rubin Icleo Senior, Rubin Icleo Junior, Rubin Icleo the First, at Rubin Icleo the Second. Apat yun na rubin ang ibig sabihin noon. Kaya kasali siya doon sa apat na kanto. Kaya dito sa dasal, hindi kasali si Panginoong, hindi kasali si Master Robin Liber Icleo the Second. Dahil ito'y nakasaad lamang sa tatlong robin na puro the first. tindihan nyo na. Tatlong robin na puro the first. Kaya yun, ialay ko sa Santissima Trinidad. Alam niyo na kung sino ang Santissima Trinidad. Alam niyo na. Ngayon, ituloy natin. Magrosaryo ako ng siyam ka misteryos. Alam niyo na ialay ko sa Santissima Trinidad. Alam niyo na ialay ko kay Panginoong Hiso Kristo. Ngayon ang tanong, sino ba si Hiso Kristo? Sino ba si His Panginoong si Kristo? Dahil si Panginoong Hiso Kristo ay mayroong limang pangalan 'yan. Mayroong limang pangalan. Hmm. Mayroong limang pangalan si Heso Kristo. At sino ba si Heso Kristo? Ngayon nasabi ko na sa inyo, kung napanood niyo yung video ko sa The Three Books of Master, The Evidence of Truth of the Presence of God, doon malaman niyo na si Professor kong si Jesus Christ at si Professor kong si General Spiritual Investigator Jimmy Limpot ay iisa. Mm, iisa yan. Kaya itong sa, sa side na ito, sa itong sa side na ito, Panginoong Kristo, kilalanin niyo kung sino siya. Dahil may katawan din 'yan. Gaya ba ng Santisima Trinidad, kilalanin niyo na kung sino ang Santisima Trinidad dahil lagi kong binabanggit. Ngayon ito namang Panginoong si Kristo, Kilalanin niyo kung sino. Isasabi ko sa inyo na si Professor kung si General Spiritual Investigator Jimmy Bilimpot at saka si Professor kung si Kristo ay iisa yan. At siya ito. Siya itong nakatayo dito. Si ito, si General Spiritual Investigator. Ngayon, magrosaryo ako ng siyam kamisteryos. Kilala niya, iaalay ko sa Santissima Trinidad. Kilala niyo na kung sino. Iaalay ko kay Panganong Hiso Kristo. Pinakilala ko na sa inyo kung sino sa, -sa ngayon. Si Profesor kung si Kristo. Siya ay si Profesor kung si Jimmy B. Limpot. Iaalay ko sa ngalan. Iaalay ko sa lahat ng mga santo at mga santa nakilala ko na sa inyo kung sino ang mga santo at mga santa ito. Mga santo at mga santa. Kilalanin niyo ang dose kahit dosi lang ang makilala niyo ng mga santo at mga santa at sila yon si St. Peter, St. Andrew, St. James, St. John, St. Philip, St. Bartolomeo, St. Mateo St. Thomas, St. James II, St. Thaddeus, St. Simon, si St. Juris Caruti. Ngayon, kilalanin niyo yan kung sino yung ang mga yan sa ngayon. Sa time natin ngayon kung sino yan. Ang sino yan mga tao na yan, yung dose ka mga santo at mga dosi ka mga santos, dosi ka apostolis. Kilala ninyo yan kung sino yan sa ngayon. Dahil yung sinasabi kong sa inyong St. Peter, St. Andrew, St. James 1, noon yon kapanahon yun noon, doon pa sa Kanluran, doon pa sa Israel, doon pa sa Egypto, doon sa Libanon, doon sa Huda, kapanahon niyan doon. Ngayon, kilalanin ninyo kung sino ang mga yan dito ngayon. At sinabi ko na sa inyo na dito nga sa isang sa mga pintuan na ito, sa dosi na ito, isa ako dyan. Sabihin ko sa inyo, isa ako dyan. Tahasan ko itong sinasabi sa inyo. Isa ako dyan. Kaya, ako ay mayroong kunting may tutulong sa inyo para makapasok kayo sa pintuan na yan. Dahil bawat isang santo na yan, bawat isang apostolis na yan, o bawat isa dito, ay mga pintuan ito. Mga pintuan na labing dalawal, dalawang libo lang ang makakapasok sa bawat isang pintuan itong dosi na ito ay tatayo ito dosi ka misyonaryo tatayo na magdala ng 12,000 ka mga sakop niya dahil siya ang team leader siyang hmm. siya ang team leader at siya ang nagpo-promote kung sino ang Santissima Trinidad sino ang si Panginoong Kristo at sino ang mga misyonaryong ito ito yan so ngayon sabi ko na iaalay ko ang magrosaryo ko ng siyam kamisteryos iaalay ko sa Santissima Trinidad Kilalan nyo na kung sino ay alay ko kay Panginoong Hiso Kristo. Kilalan nyo na kung sino ay alay ko sa mga santo at mga santa. Ngayon, nakilalan nyo ng isa, nakilalan nyo ng isa, kilalanin nyo pang iba, nakilalan nyo ng isa, dahil sinabi kong isa ako diyan, ialay ko sa ngalan sa anghel kong magbalantay, kilalanin nyo ang pangalan ng ang anghel nyo magbalantay, at isa ako sa mga katulong sa inyo para makilalan nyo ang pangalan ng inyong anghel na magbalantay ialay ko sangalan ngalan sa anghel magbalantay, sa ngalan sa aking ego. Kilala niyo ang pangalan ng iyong ego. Dahil yung ego na binigay sa inyo ng mga round uppers, hindi yan ang tunay. Inisyal lang yan. Inisyal. Hindi pangalan. Inisyal lang. oh I period, B period. Inisyal yan. Hindi yan pangalan ng ego mo. Mayroon talagang pangalan ng ego mo. At pangalan ng ego ni Master. Dahil mayroon ding ego si Master Gaya sa iyo mayroon ding ego si Master guys yung naiisa lang ang ego ni Master hindi yung kay, kay Pedro ibang ego kay Juan ibang ego kay Felipe, ibang ego ni Master sa iyo ibang ego ni Master sa akin ibang ego ni Master sa kanya ibang ego ni Master hindi ang ego ni Master kung ano ang ego ni Master na sa akin ay ganun din ang ego ni Master na sa iyo sana naintindihan niyo ito dahil isa lang ang ego ni Master. Gaya ba sa atin, may ego tayo. Mayroon din ego si Master. At isa lang yun. Ngayon, kuloy natin. Alam niyo na, itong dedikasyon. So, klarong-klaro doon sa Revised Latin Rosary na ipinakita ko sa inyo, na pagkatapos ng dedikasyon, tsaka pa maghim umti. Him umti. Um Bakit him umti ganon, ganito? Hindi ganyan, him umti. Hindi ganyan, dahil ito, ano bang ibig sabihin ng him omte? Ang ibig sabihin ng him omte ay sa ngala ng ama, ng anak, at ng espiritu. Dahil ang ama ay nakatira sa puso. Nakatira sa puso ang ama. Ang anak naman, ang Diyos ng anak, ay nasa ating isipan. Dito kasi ang isipan natin. At ang Diyos espiritu, ang espiritu ay nakatira sa ating uh, memory, ating utak Kasi ang espiritu, yan ang memory mo memory card yan kumbaga so ngayon pag hinan yan mo him omte um, nasaan ang memory card mo may memory card ba ng isang cellphone na nasa labas ng cellphone wala walang memory card ng isang cellphone na nasa labas ang sil, na nasa labas ng cellphone kailangan ang memory card ng isang cellphone ay nasa loob ng cellphone ganyan ang nangyari so kasing-kasing noo at saka baobao kasing-kasing agtang bagul-bagul yan kasi ang tatlong mata ng Diyos tatlong mata yan ng Diyos kasing-kasing agtang bagul-bagul tatlong mata yan ng Diyos so pag ganyan ka him omti ibig sabihin yan konektado ka na sa Diyos pag ganyan ang gagawin mo him omti walang koneksyon ang Diyos sa iyo kaya kaya nakita niyo namamatay yung mga first 13, mga first 24 nangamatay yun, mga round uppers iba nangamatay na dahil wala silang koneksyon sa Diyos inutosan sila ng Diyos ngunit wala silang koneksyon sa Diyos dahil ang ginawa nila binago nila ang execution ang, nabago, ang nagbago kasi ng execution ay si Commonwealth Baltasar yung vice president ng PBME noon kaya si Commonwealth Baltasar dito na. Wala na siya. Kasi wala siyang connection sa Diyos. Dahil binago nga ni eh. Him omti. ti. niya niya eh. Him omti. At yun ang napaniwalaan ng mga tao ngayon. Dahil ang tinuro ni Panginoong Divine Master Benidira Ecclesi Senior noong 1962 doon sa Pinimaloy Bukid noon ay ganito. Him omti. Connected. Him omti. Kaya lang isang bisis lang siyang nagturo. Hindi pa ulit-ulit. Hindi gaya sa akin ngayon na sinabi ko sa inyo, tinuro ko sa inyo, paulit-ulit para talaga maintindihan nyo na sa ngala ng Ama, ng Anak, at saka ng Espiritu, dahil ang Espiritu ng tao ay nandito nakatira sa ating utak. Memory card kasi ang Espiritu. Memory card. Pag inanyan mo, sa ngala ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu, ibig sabihin yan, tinanggalan ka ng memory card. Tinanggalan ka ng Espiritu. So, ano mangyari sa isang tao pag tinanggalan ng Espiritu? Patay patay ang tao pag tinanggalan ng espiritu kaya yun ang nangyari ng mga members ng Robinian members ng PBME nangamatay yung iba nangamatay na dahil nga wala silang connection sa Diyos tanggal ang espiritu nila dahil sa him umti lang simula lang him umti ngayon sa ngalan ng ama ng anak ng Diyos Espiritu Santo ang Diyos Espiritu Santo po mga kapatid ay nakatira dito dito talaga yan nakatira sa ating utak. Dahil ang espiritu ay memory card yan. Memory mo yan. Yan yung memory. So, walang cellphone ng memory card ay nasa labas. Wala. Wala. Useless ang isang cellphone pag ang memory card ay nasa labas. Ang internal storage talaga ng cellphone ay nasa loob. ay eh, tuloy natin. Hem om ti. Kuram iyum ynesim. Ano bang ibig sabihin ng Kuram iyum ynesim? Ynesim yan ha, ynesim. Kuram iyum ynesim. Ano bang ibig sabihin yan? Ang ibig sabihin yan, ay ganito. Kuram iyum ynesim nagpasabot amahan ko. Ani ako nagsampit kanimo. Tabangi ako. Bisayon ko lang kasi Bisaya man ito. mahirapan ako magtagalog. Kuram iyum ynesim nagpasabot amahan ko ani ako nagsampit kani mo tabangi ako sunod inuwang bilorim krisaram ano bang ibig sabihin niya? inuwang bilorim krisaram ano bang. ano bang bisaya niyan ang bisaya niya, niyan ay nag bot mas Kuram iyong ninisen po man ko ani ako nagsampit kani mo tabangi tabangi ako iyong bilorim krisaram nagbutot amahan ko ani ako nagampo ampok mo kaloy i ako inuwang bilorim kresaram yan di disam aratum nagpasabot ginoo nagto ako nga ikaw gamahanan tabangi ako ginoo nagto ako nga ikaw gamahanan tabangi ako yan ha hindi ko na ulit ulitin kasi o oh, dinon nyo naman ito i-reply reply itong video eh so aksum okrambikriam ano bang ibig sabihin ng aksum okrambikriam dahil ito talagang pinaka importante aksum okrambikriam ibig sabihin yan ay Kristo. Ikaw man ang gitugyanan sa gahom sa Dios, hatagi ako sa maong gahom og sa kinabuhing walang kamatayan. Yan yan ang ibig sabihin niyan mga kapatid. So, pag-isipan niyo yan. Heso Kristo, ikaw man ang gitugyanan sa gahom sa Dios. Heso Kristo ha, ikaw ang pinagkalooban ng kapangyarihan ng Dios. Pinagkalooban siya ng kapangyarihan ng Dios. Bigyan mo ako sa kapangyarihan na yun at sa buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, si Yeso ay hindi Diyos. Hmm. Siya lang ang pinagkalooban ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya tayong mga members, tayong mga tauhan, hihingi ng kapangyarihan na yun doon sa Diyos para tayo magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Ganito yan. Ito na yon, Ito na yon. Mula sa power, yun na yung sabi ko. Mula, mula sa power plant na Santissima Trinidad, ipinagkaloob ang kapangyarihan, transform ang kapangyarihan dito sa mainline. O, mula sa power plant, ini transform ang energy dito sa mainline. Mula naman sa mainline, transform ni Professor Kong Siso Cristo ang energy dito naman sa secondary line na mga apostolis yung dose. Intindihan niyo na transform yan mula sa Diyos ini transform doon kay Professor kong si Kristo at kay Professor kong si Kristo ini transform naman niya doon sa dosi ka apostolis dahil nga sabi ko sa inyo walang sinumang taong mabubuhay dito sa buong mundo na makipag direct connection doon sa Diyos mamatay talaga yun masusunog po yun dahil ang Diyos ay kapangyarihan at bultab-pultahi po yan napakalakas na kapangyarihan na hindi kayanin na isang ordinaryong tao. Mamamatay po ang tao makipag-direct connection sa Diyos. Yun yung nangyari sa first 13. Na pinakaon ng first 13. Nangamatay po sila lahat dahil direct connection sila sa Diyos. Hindi nila nahanap si Professor Kung Siso Kristo. Dahil sa 1972, pinahanap ni Panginoong Divine Master Robin Idirak Senior si Professor Kung Siso Kristo noong 1972. Ngunit hindi nga nila nahanap. Maging ako man ay pinahanap ng ni Dios ng Dios pinahanap ni Panginoong Divine Master Ben Ezra Reclus Senior pinahanap ni Mas King of All Kings Master Ben Reclus Junior pinahanap ni Divine Grand Master Ben Madron Eclure First sa akin ang si Professor kung si Kristo noong, noong 2010 nagsimulang pinahanap sa akin Ngunit, natagpuan ko 2016 Pebrero 1 2016 natagpuan ko si Professor kung si Kristo na si General Spiritual Investigator Jimmy Bilimpot. Hmm. Yan kasi ang nangyari. Kaya ako may lakas na loob na magsasalaysay sa inyo ng ganito. Dahil ang sinasabi ko ay totoo. At sana naintindihan nyo ang paliwanag kong ito. Nasabi ko na sa inyo ang kahulugan ng rosary. Ito talaga yon Formula ng kaluwasan, kaligtasan. At maraming salamat po sa mga nag... Uh, great sa aking ika-44 na araw ng kaarawan. Maraming salamat sa inyong lahat sa mga nag-comments sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa inyong mga positive comments, sa mga negative comments naman. Maraming salamat din sa inyong lahat ng mga negative comments. Hayaan nyo, magiging positive rin yung mga negative comments nyo. Pag makita nyo na, pag mag, makita niyo na kung ano ang gagawin namin na gagawin na mga kakaiba dito sa buong mundo. Dahil wala po talagang ibang makakalutas ng sakit na ngayon ng mga pandemic. Walang ibang makakalutas niyan. Isa ako dyan sa mga kalutas niyan Isa ako hmm. Hindi lang pagmamayabang Pero yan ang totoo Yung naghahamon na kayabangan Punta ka dito sa Dinagat Islands Dahil ikaw ang naghahamon Ikaw ang naghahanap ng katibayan Ikaw ang pupunta dito sa Dinagat Islands Aantayin ka namin hmm. Lalamanuhin pa kita Tingnan natin kung saan ang kakayahan mo Saan ang kapangyarihan mo Tingnan natin Hmm. Tingnan natin kung hindi ka balo-lohod dito sa Dinagat Islands. Maraming salamat po at magandang umaga uli sa inyong lahat. Maraming salamat sa King Jesus, Divine Master of Director King of all Kings, Master of Director Senior, Divine Grand Master of the Modern Sa lahat ng mga makita at hindi makita sa inyong lahat na nag-subscribe sa YouTube channel ko kung ito. Maraming salamat at magandang umaga uli sa inyong lahat.